sayang lang yun, day. Anong sayang? So, ikas nga, day. O, mamukmo ka diha, day. Kahapon. Oh, Namili ka ka, ano, sa asan bahay mo ka? Diyan, madam, o, tapos lakad siya ng lakad. Tapos, uy, dito lang ako. Andiyan na siya sa pedestrian. Ayan, din, bahay namin, madam. Tignan mo yung ano, Burj Khalifa. Oh, Kaya nga, oh, eh. Background ka doon. bye. Ikot ikaw. Bye-bye. Woo! Yan, kasama ko sa trabaho. Sobrang bait. Bye, Rhea! At ngayon, guys, pauwi na ako. Galing sa work. Work. Ayun yung background ko dito sa Dubai. Yes. Today is the last day of holiday. It's Eid Mubarak. Yan, sa mga Muslim. Yeah, this is my view for today. Yan. Ayan guys, that's my view for today, for tonight at 7 o'clock in the evening. Maghulat ko sa ano, sa signal para maglakad. Tingnan nyo, red pa. Yan. Yan yung tao na yan. Yan. Green na dito. Wala. Ayan. So far. So, ayan guys, naghihintay tayo ng bus papuntang metro. So, wala pang bus number 9 papuntang Business Bay yung bus. So, antay tayo dito. Ganda. Ayan guys, yung kasama ko kanina, si Rhea, ngayon lang kami nagkita. So actually guys, kakarating lang natin dito sa Union Metro Station. 1 hour yung biyahe ko. My goodness, ano na, madilim na yung so, mga 1 minute na lang bahay na tayo. The beauty of Dubai. The beauty of nature. Yes. So, yan. So, Syria. Mga 2 buwan kami hindi nagkita. So, kanina lang kami nagkita sa trabaho. Kasi pinapasok nila ako. Kasi extra lang. Yan. Lang tayo extra pa may mag-extra, so hindi ko rin alam kung kailan pa kami magkikita ulit. Sana may bukas pa naman. Ayan, dito na tayo sa building. Oops, dito tayo sa ground floor kay Green. Dito tayo kay Green. Hello. Dito tayo. Guring. Dito naman tayo kay Miss. Kasi pataas tayo. Paakyat. Yan. Yan. Open na. Welcome home. Yan. Yan yung ano namin building. Social, diba? Social na best. Yan, ito na tayo.